Supervisor Leon Panucci. Round number one. One round. Matanggal itong Islander. Good boxer. Oh, Lapis mo na yung pa. Kailangan mo, Juan. Nice, nice. nice roll, nice roll. Tahimik ang lahat. Kaya maganda lang kayo guys. Napakagandang laban. Mababa siya, may sama ba? Bahay lang natin yan. Pamahinis. Ayaw. Guys, magbuka ng tadyang. Magbuka ng tadyang. Round two. Round two. Ako nag-guess naman ako, bigyan mo sa body kanina. Pag-open yan, pag-open. Ano magbigay ng kapit pagkakataon. Ganun lang yan. Tadyang, guys, tadyang. Mahaba yung reach niya. Ikaw yung ano. Yan. Ikaw malaw. Yun. Yun. Mahaba yung reach niya, bes. Ganap na, wala na. Nagdaliwan eh. Yun! Tadyang! Tadyang! Tadyang, guys. Kabot! And on the third round. Round three. Yes, bigyan mo sa tati. Yun!
naman.